tayo. Okay guys, may nakikita akong magandang nilalang na tumatakbo din. Kasalubong natin. Tingnan natin. Alright. Dulo ng runway. Takbuhin natin. So guys, no, isang diretso. Anyway, habang wala tayong motovlog, running vlog naman muna tayo, no? So takbo tayo dito, runway. Takbong Munyanyo muna tayo. Kapalakas sa tuhod. Takbong Munyanyo. So hindi dapat lagi nagmumotor. Misa-misa kailangan tumakbo din para good health. Iniwan na ako ng kasama ko. Napakaganda naman tumakbo dito.